Mga kababayan, good morning, good afternoon, good evening, lalong-lalo na po sa mga kadama dyan na andito sa Middle East. Good evening po. Tara po, panoorin natin yung napag-usapan dito nila ni Congressman Rodante Marcoleta at ang kasama niya pong co-host na si Nelson at saka yung Jen na tinatawag nila. At pasensya na po sir, nakalimutan ko po yung mga last name nyo at sa mga hindi pa po nakakapag subscribe dito sa Saganang Mamamayan ni Congressman Rodante Marcoleta. Minsan nakikita ko din dito si Senator Tol Tolentino. Ayan, net 25 po, subscribe nyo na po at marami din kayong marami kayong matututunan sa mga diskusyon nila patungkol sa mga issue ng bayan. Kaya tara po, panoorin natin, himay-mayin natin kung ano ba yung take ni Congressman Marcoleta patungkol dyan sa Rafi Tulfo in Action Foundation na yan. Eh bakit kinakailangan mag-tip ka pa kung paano ako magtitipid? Sa init ngayon, ibig mo sabihin, sasabihin niya sa akin, huwag niyo munang paandarin ng mag-electric pan ka na lang. Alam mo, pag gumamit ka ng electric pan, ang binubuga niya, init din. Tama. Totoo yan. Sobrang init. Pag mainit, init din yung ibubuga. Para pag hindi mo alam ang gagawin, magtitipid. Magbigay ka ng tip para ako makatipid. Uh-huh. Ang gawin mo, ibaba mo yung presyo ng kuryente para... Sinyasan pa, pagbukas ng aircon, babuksan pa yung ventilador. Sabay. Sabay, sabay. Para yung lamig umiikot. Pati pintana, binubuksan na. Sinasabi ko sa'yo eh, sino ba yung mga chairman ng mga committees sa energy? Pinagtan na po ngayon, Kong. Sino ba? Nagbago na ngayon. Sa Senate? Ay, kasi nagbago. Nagpalitan ng liderato ng Senado. Ang nakita ko po at... Ang galing, no? Pero ayaw ko kung... Ang galing lang, mga kababayan. Kunwari, hindi nila alam. Kumbari, ano. Alam mo yun, parang ano ba, nagmamaang-maanga na hindi alam kung anong nangyayari doon sa Senate na sobrang ano yun, sobrang nagkudita, nagpalit ng mga ano, nagresign yung mga chairman ng mga committee. Wow, ang galing lang. Kaya parang ano lang, ang ganda lang ng usapan nila, parang chill lang ba? Kasi ang Senador Pia Caetano ata ko, ang pamalit kay Senador Rafi Tulfo sa Senate Committee on Energy. Ay, iwan ko lang po kung anong mangyayari ngayon. And speaking of bagay na yan, Kong, may mga nagtatanong kasi sa atin, ano, ito sana, yaman din lamang nabanggit ninyo. Ano na ho daw ba, kasi nabanggit natin noong nakaraan, sa programa po ni Senador Rafi, meron siyang foundation na ginagamit, Nelson eh. Mm-hmm. Ano ba yun? Yung Rafi Tulfo in Action Foundation ata, Kong. Ano ha? Para mapatibayan natin ang foundation yan, kinakailangan ay usisain ninyo. Opo. Dapat merong mag-represent sa programa natin. Sabihin natin, kami po ay galing sa Ganang Mamamayan. Opo. Net 25, pwede po ba kaming makahingi ng duplikadong kopya? Okay. Ng GIS po, ng Rafi Tulfo in Action. Oo. Para makita po natin yung kaya inyong corporate paper. Kung ano po yan, kung foundation po yan o hindi. Ah, di diba? Pwede bang gawin ng isang pribadong individual yan? Oo naman, kasi mga public documents ito eh. Ah, so pero sa sekyo pupuntahan? Susulat lang kayo na pwede po bang makahingi ng sabihin nating true copy, ang ganyan, certified true copy. Kasama na po dyan yung mga audited financial statements. Mm-hmm. Para po makita natin yung... extent po ng transaction nila, kasi kung foundation po yan, pangkaraniman, mga donors po ang pinag-uusapan. So kahit hindi kayo incorporator o donors ng ganong foundation? Hindi naman yung kasi citizen ka naman eh. Ah, okay. Kasi lahat naman... Wait lang po, Sir Jen. Yun pala mga kababayan, tip na to, or binibigyan na tayo ng kaalaman ni Attorney Congressman Rodante Marcoleta sa mga gustong parang kung talagang legit ba talaga yung katulad yan, gusto niyong mag-donate sa isang foundation,
At yung foundation niya nun, hindi nyo alam na talaga kung totoo bang foundation, kung naka-registered ba sila. At pwede ka palang pumunta doon at humingi ng kopya, ng true copy ng kung talagang lisensyado silang foundation, kahit sino pala, kasi public documents naman yan at mabibigyan kayo. Okay pala, no? Kahit sino pala. Kaya maganda yung mga, lalong-lalo na yung mga mahilig mag ano, mahilig mag bigay ng donasyon sa mga, kasi marami sa mga, maraming mga ngayon mga foundation, kung anong klase mga foundation na yan eh, nagtatayo yung mga kung sino-sinong mga tao na foundation, yung minsan hindi pala ano, hindi pala totoo, ano lang pala, kumbaga ng scam lang pala yung ginagawa nila. Kaya kung talagang gusto nyong tumulong at parang nagdududa kayo, eh i-check nyo na kung totoo talagang foundation nga yung mga yun. Ayan mga kababayan, sa mga nagdududa dyan, pero ano, alam ko foundation talaga. Foundation po talaga yung Rafi Tulfo in Action. Kasi nakita ko na yan eh. Pero wala akong kopya. Pero nakita ko na po yan sa vlog ni Attorney Claire Castro. Doon po talagang nakaano sila. Meron silang president, secretary, tsaka yung ano, kung sinong nakalagay doon. Yan ay public documents. No? Opo. Para lang masuri ninyo kung talagang kasi legit. Sinasabi ninyo foundation, eh baka naman ang nakalagay doon hindi naman foundation. Ngayon, kung foundation, ang pagkakaalam ko kasi dyan, pag foundation, pwede kang tumanggap ng ano, ng mga donors. Yes po naman. Oh. Kasi yung mga donors naman na mamotivate na magbigay sa isang foundation. Ang foundation kasi, ayon sa aking pagkakaalam, mga charitable institutions to eh. Opo. Charitable, religious, kumisan sports, cultural, educational, development, veterans and other welfare areas or causes. Oo. Ngayon, kapag halimbawa ganito yung kanyang category, maaari nga naman siyang maging mapasailalim sa isang foundation. Pero kailangan linawin, ha? Ano ito? Charitable ka? Asan ang mga donors mo? Ah, okay. Kasi yung donors nagbibigay dyan, Nelson, dahil ini-encourage natin yung magbigay ng donors. So, ganun pala yun, no? Kapag foundation ka, may mga kategory din. For veterans, sports, education, ano pa ba? Ano ba yung sinabi ni, ano, ni charity? Ano ba yung sinabi ni Congressman? Saan yun? Saan doon na pabilang yung Rafi Tulfo in Action Foundation? Diba? Kayo po mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga OFW na katulad ko dyan, yung mahilig manood ng Rafi Tulfo. Ayun, ako talaga, promise, dati-dati talaga, sobrang addict na addict ako dyan sa Rafi Tulfo in Action na yan. Addict na addict ako. Pero, na-realize ko, hindi pala maganda. Totoo lang, simula nung napanood ko talaga, si Attorney Libayan talagang namulat yung aking mga mata na hindi talaga maganda. Kasi ako naman, nagustuhan ko lang yan si ano, yung Rafi Tulfo, kasi nga nung nag ano na ako, nagkapag-abroad na ako, kasi nga ang dami niyang tinutulungan ng mga kababayan natin, ng mga distressed OFW na bugbog, hindi pinasaho, 'di ba? Makikita mo naman na kapag talagang siya yung humawak, makikita mo nakaka-uwi, natutulungan. Pero hindi pala. Akala, ang iniisip ko noon, siya yung tumutulong, pero hindi pala. Nire-refer niya lang din pala si OWA or yung DMW din pala. Yung refer niya lang doon. Diba? Doon ko na-realize na, okay, ganun pala yung ginagawa niya. Tawag-tawag lang dito, ganun lang. Tapos kapag hindi sumagot, magagalit siya. Gaya ganun.
di ba? Kaya sa mga kababayan natin dyan, lalong-lalo na yung mga kababayan natin na mahilig manood ng Rapid Tulfo in Action, mag-isip-isip po kayo. Di ba? Kapag lalong-lalo na yung mga naiwang asawa sa Pilipinas na kapag nalalaki ng babae yung mga spouses nyo, tapos akala nyo meron kayong mga ebidensya, kung ano mga ebidensya meron kayo, tapos pupunta kayo sa Rapid Tulfo in Action at ipapalabas nyo, pinapahiya nyo yung sarili nyo, huwag na po nyong subukan para po hindi maging lalong kumbaga maging magulo yung buhay ninyo. Di ba kung no? Kasi ang incentive naman nila, kabawasan ng kanilang income tax. Yeah, nababayaran. Tax incentive. Doon sa isang taxable year na yun. Mm-hmm. Tama. Pero ang tinatanong ni Nelson kanina pa, oo. Buti naalala ko, yung po bang kinikita kanya nung Rapid Tulfo in Action ay klasipikadong donation? Hindi. Ah, opo. Kasi hindi ko alam, sapagkat ikaw meron kang binanggit nung isang araw. Ano nakalala ng programa natin, opo. Kung income yun, paano magiging makaklasify na donor? Okay, hindi naman nila dinidispute. Yun nga. Hindi naman sinasabi. Wait lang po. Yun nga kasi yung Rapid Tulfo in Action Foundation na yan, meron niyang ads na mo-monetize views, million views yung million yung views, tapos million din yung kita bukod pa doon. Kasi yung ang gusto kong malaman bukod doon sa ang pinag-uusapan lang kasi nila dito yung yung kita doon sa YT, yung paano naman yung mga iba pa, yung mga ibang social media, Facebook, kumikita din sila doon, yung TikTok, parang meron na din ata silang TikTok na parang nagla-live din ata sila doon, tsaka lalong-lalo na yung sa TV. Yung sa TV, sana kung Congressman Marcoleta, sana sa susunod maano nyo din po, matapik nyo din po, kasi yung tinatapik nyo lang yung kita doon sa YT, paano naman po yung mga sa free TV, sa airing nila sa free TV, yung pumapasok na mga commercial, di ba? Ganun. Sana ma-discuss din po nila nitong si Congressman Marcoleta. Lang mali yung tala na yun. Pwede ka naman makipag-ugnayan sa ikaw naman ang anchor ng ating kayong dalawa ni Nelson. Pwede naman kayong pumunta sa BIR. Pwede nyo naman itanong, paano po ba yung income po ng Rapid Tulfo in Action, for example? Opo. Ito po ay sa amin kasing palagay, income. Paano po ba ito na itatranslate na donors? Mm-hmm. O donation? Opo. Pwede po ba yun? Pwede naman kayong magtanong Oo. Hindi, kung sasabihin nyo, hindi. Kita ito ng mga miyembro ng foundation. O kaya naman ay... hindi ka pwede kasing kumita. Ah, ganun ba? Alam mo, mayroon sa batas kasi dyan. Alam mo, nasa national NIRC natin na sinasabi na yung pong nagme-mayari ng foundation, hindi siya dapat makakuha mula doon sa donation. Mm-hmm. Donation ang tawag Opo. Na mas mataas sa 10% nung i-donate. Kasi nangangailangan din ng gastos din kasi yung foundation. Pero hanggang 10% ka lang kapag ka individual donors. Uh-huh. Pagka halimbawa corporate donors, hanggang 5% ka lang. Mm-hmm. Mas mababa pa. Doon sa donor. Ang tanong ngayon, yung bang income classified na donor sa kung isasangkot natin halimbawa yung kahulugan ng foundation na kanyang isinumite sa SEC. Okay, nananin yung kailangan niyong busisihin yun. Kasi halimbawa, yung kita niya po sa YouTube, kita niya sa Facebook, kita niya sa mga social media account. Hindi, magpatawag ka ng congressional inquiry dito, sa programang ito. Wow. O yan. Congressional inquiry. O sana, Congressman, push nyo po yan. Hintayin po namin yung update nyo dyan. Please po, lalong-lalo na mga kababayan, malaman natin kung totoo ba talagang yung kinikita ng
Dahil sinabi niya na nga foundation, yung kinikita nung foundation na yan na itulong niya ba talaga? Kasi meron tawag dito, usap-usapan dati, meron pa naman yan, makikita niyo sa YT yan, si MJ Malfuri, meron siya dong interview kay Serafi na 50 million ata. MJ Marfori, andun pa yun. 50 million ata yung kinikita ni Rafi Tulfo sa kanyang a month pa yun ha, dati. Tapos inano na naman niya. Ito oh, mga kababayan. Ayan, Rafi Tulfo abot 50M na nga ba ang kita sa YouTube. Ayan, dininay niya dito kasi sabi niya baka habulin daw siya ng BIR, pero hindi natin alam kung totoo nga, pero sa kwenta ni Sir Jen nung nakaraang isang buwan is talagang posible nga na kumikita ng ganong halaga si yung Rafi Tulfo in Action Foundation. Kaya talagang questionable sa salaki ng kita niyang mga ganyan. At dahil foundation, alam naman natin yung foundation is free tax yan. Tapos yung mga lalong-lalo na yung si Sherry, yung mga staff niya, ano ba yun, mga tawag dito, mga ano din ba yun, mga volunteer, wala bang mga sahod yung mga yan, di ba? Push nyo po, Congressman Marcoleta, please lang po, i-push nyo po yung congressional inquiry na yan. Sana po mapagbigyan nyo kami ng mga sumusubaybay sa inyo. Tawagin mo yung gusto mong tawagin mo yung BIR. Halimbawa kung ganun, yung kita na ganun, tapos ipinasok mo sa foundation, na tatanggal ba yung income tax nun? Hindi nga, tinatanong ko nga kung makaklasify na donation yun, income yun eh. Kasi sa batas natin, pagka income, magbayad ka ng income tax. Yes po, bago maipasok. Ang income tax natin, 30%. Opo. So, ngayon, kung sasabihin mo exempted ka, ba, tabagin natin ang BIR. Mr. BIR, alam ko, mayroong patakaran kung paano ang isang foundation ay exempt sa pagbabayad ng tax. Halimbawa, opo. O di, igagayin tayo ng BIR. Siguradong meron naman silang mga patakaran dyan eh. Di ba? Ay ngayon, kung lumitaw halimbawa, hindi po pwedeng maging donation yan. Income po yan. O papasok ka ngayon. Oo. O income po pala yan, nagbabayad po ba? Tingnan natin yung financial statements nila, yung audited financial statements. Hindi ba yung Rafi Tulfo in Action nagsimula 2018? Aha. O 2024 na ngayon, ibig sabihin, 6 na taon na nakararaan. Opo, oo. O edi ngayon, pasapinan mo yung audited financial statements niya for the last 6 years. Okay. Nakikita mo ngayon kung magkano yung... Ibinayad niya, no? Oo, at pagkatapos, donor ba yan o income? Naku, grabe, kapag ginawa to, ni Congressman Marcoleta, talagang saludong-saludo ako sa'yo. Congressman, please lang po para malaman natin kung talaga bang, sino ba talaga? Kasi yun yung question eh. Talagang question yun. At sa tingin namin ha, sa tingin naming mga namulat na yung kaisipan namin na siya yung natutulungan imbis na siya yung tumutulong. Kasi ang laki ng kinikita niya eh. At mapapansin niyo po, kapag lalong-lalong na kapag mga viral yung mga issue, is talagang kinukuha nila yung storya na yun, lalong-lalong na doon yung ano, yung issue doon sa binugbog na taekwondo,
yung babae na binugbog siya ng black belter na andun pa nga siya sa hearing sa Senado pero lumaya siya doon sa hearing at nakita na lang natin andun na siya naka-live at kinakausap niya nung nanay ng biktima at sinabi nung nanay ng biktima na sila talaga ang tumawag, yung Rafi Tulfo in Action Foundation yung tumawag sa nanay para makuha nila yung story, maipa-airy nila, ganun. Yun yung ano, talaga ba yung pumipila doon, lahat na nang humihingi ng tulong doon, binibigyan nila. Kasi yun yung mindset ng mga kababayan natin Pag-ayuda, kapag alam nilang namimigay ng ayuda, halabira. Kahit ang hirap na, kahit maano ka na doon sa gutom, talaga pag sinabing ayuda, talagang doon. Diretso doon. Oh. Kasi diyan mo makikita yung calculation mo nga na pinakita nung nakaraang programa natin na makikita niya sa rates niya is between 2.4 million dollars to 2.4 million US up to mga ganun po. No, para kaya nakuha natin ang range, ha? Parang naglalaro sa 24 million pesos a month. Yan, opo. Donation ba yan o income? Yan ay tatanong income mo sa BIR. Ah, oo. Income yun kung. Paano naging income yung donation? Kasi ano kita sa YouTube Diba? Diba mga kababayan, pag nakikinita mo sa YouTube, hindi naman yun galing sa tao na nagbigay, na nag-donate. Ang alam ko, kapag merong nagbibigay ng kumbaga donation is inaano nila doon, ini-ere at doon nila tawag dito, doon nila pinapaupo nila at nagano sila, kumukuha sila doon sa labas na kung sino mapagbigyan on the spot. Kunwari ako, magbibigay ako ng $100, kukuha sila doon sa mga nakapila, pipili sila doon at doon iuupo nila o ganito, ganun yun kapag may nagdo-donate. Ngayon, pag sinabi ng BIR, hindi po, ganito po kasi yung classification niyan. Oo. Hindi po pwedeng magiging donation niyan kasi po ang donation ganito po. Ang may exempt kasi, yung donor, hindi yung foundation yung... Ganun pala. May exempt ka kasi tinuring na nila na advance, ano mo yun Yung nag-donate, ang ma-exempt. Ang ma-exempt sa pagbabayad ng, i-consider mo na kasama sa ibinayad mo na na tax. Oho. Pero hindi yung foundation, ha? Pagkakaalam ko, ha? Opo. So yun ho pala yun, ano ha? Iba talaga pag abogado, mga kababayan, no? At yung mga, siyempre, may mga abogado naman kasi na, yung parang, kahit mali na tinatama, pero iba, may mga abogado talaga na talagang prinsipyo yung pinapairal at due process talaga, naka-base talaga sila sa batas. Kaya maganda talaga kapag yung mga mambabatas natin is mga abogado. Iwan ko lamang kong, kasi kung sila ba'y tumatanggap din ng donation, kasi di ba meron din mga donor galing sa abroad Di ba? Yung mga foreign donor, kung meron din pa silang tinatanggap na ganyan. Oo, pero kailangan natin usisahin din. Kaya nga sa statement mo, makikita mo na yung donate mo, na ibigay mo rin. Okay. Di ba? Kasi kapag ka yung donation mo, halimbawa, X amount, pagkatapos yung naibigay mo naman na pantulong sangayon sa objectives mo, one-third lang nung do. Di meron two-thirds naman na naiwan. Na natitira, anong gagawin mo rito? Oo. Lalo pa po ito kung cash naman ang nakuha niyang kita sa social media accounts niya, di ba? Ayun. Kasi kung halimbawa yung sabi niya, tinutulong ko po sa mga lumalapit sa amin dito. Mabuti po yun. Pero kailangan po yung account nyo kasi ano po ba yun?
foundation po kayo. Oo. At ino-audit po kayo, di ba? Meron po kayong external auditor, meron po kayong internal auditor. Mabuti pa, yan po, sinasubmit nyo po sa SEC. Pwede nyo po bang ibigyan nyo kami ng kopya? Ganun pala. Para mapag-aralan naman natin. Oho. Mabusisirin pala ito, no? Mm-hmm. Palagay mo na. Ang hirap din pala magkaroon ng foundation, no? Kailangan mo din talagang maging maalam doon sa mga yung pag-account ng mga nagdo-donate. Tapos kapag ikaw ay alam mo, ang dami namang nagtatayo ng mga foundation sa Pilipinas. Siguro, no, naisip ko lang ngayon, siguro yung mga tao na tawag dito, yung malaki yung kinikita at gustong makalibri sa mga tax na yan, yun yung ginagawa nila siguro, dinadaan doon sa foundation. Ngayon ko lang naisip, kasi lahat halos ng mga negosyante sa Pilipinas mayroong mga foundation. Mga tax evader, di ba? So, yung palang pera ng foundation, hindi pwedeng gastusin sa kung ano-ano. Ang dapat lang, kung saan nakaukol yung foundation. Yun ang sinasabi ko sa'yo, yung objective. Mo. Doon mo na, doon naka-ano yan. Hindi kasi mo pwedeng ibigay ito sa mga ibang sweldo sa tao. Tingnan mo, cultural and educational foundation. Opo. Siguro, nagbibigay ka ng scholarship. Nagbibigay ka ng libro, mga pantulong sa pag-aaral. Di ba? Yung mga feeding programo sa mga bata. Yan ang kasangkot doon sa objective ng yung foundation. Kung sports naman yung foundation mo, namimigay ka ng mga bolang pag-ping-pong, ng basketball, yes, nagpapatayo ka ng basketball court, di ba? Tapos mayroong mga physical fitness ka ngayon sa mga manlalaro. Kaugnay ngayon ng layunin ng pagkakatatag ng foundation. Yun nga yung tanong ko, saan nga napabilang sa kategorya na yun yung Raffy Tulfo in Action Foundation? Di ba? Saan ba napabilang yun? Away mag-asawa? Away ng kapitbahay? Away ng nanay at tatay? Yung hindi, at saka yung mga tatay na iniiwan yung mga asawa? Mga tatay na hindi nagsusuporta sa mga anak? Ganun ba? Doon ba napabilang? Kung Congressman Marcoleta, doon ba, saan ba napabilang yung Raffy Tulfo in Action? Diba mga kapabayan? Kasi yung mga foundation, mga charitable foundation, mga sabi nga ni Congressman, yung mga sport, education, ano pa? Saan nga doon? Parang wala naman akong nakitang. Pero hindi natin alam. Baka naman. Pero hindi eh. Kasi lahat halos na tinutulungan ni Raffy Tulfo. Inaano niya sa camera eh. Pinapakita niya sa camera eh. Diba? Ang tanong mo ngayon, o yung RT, ano? RTIA. Opo. Ano yung layunin? Tumulong sa mga nag-aaway na mag-asawa. Halimbawa, naghiwalay na ganito. Gusto natin, Matt, ang kanyang objective, ay lalong pag-away-away ng may asawa at saka yung employer at saka yung manggagawa. Ang sakit. Ang sakit naman magsalita ng mga to. Objective daw, lalong pag-away yung mga mag-asawa, yung mga trabaho. Ganun ba yung objective, yung mission, vision na ano? Tanong ko nga yung ano yun. Tanong ko kay Mang Tim yung Rakalive. Ano ba yung mission, vision ng ano? Oy, meron bang mission, vision yung Raffy Tulfo in Action? Baka yun yung mission nila, lalong pag-awayin yung yung mag-asawa.
My goodness. Yung OFW, kung ano yung kanyang kinakailangan, usigin niya yung mga agencies, halimbawa. Mm. Oo. Kung merong ganung layunin, halimbawa, ipakita niya na lahat ng kanyang mga ginastay ukol doon sa layunin na yun. Ayun. Kailangan malinaw yun. Ay, naku. Anyway, so abangan natin kung ano ang mangyayari ukol sa bagay na ito. Ha? Basa pa po kami ng mga reaction. May kanalaman sa ating box. So, ayan mga kababayan. Anong masasabi nyo? Magkakaroon ng congressional. Sana i-push mo yan. Congressman Marcoleta, ayan, kami na po, isa po akong OFW at nananawagan na sana po meron kayong update dito. Ma-push mo yan yung congressional inquiry mo dun sa Rafi Tulfo and Action Foundation na yan at aabangan po namin yan, lalong-lalo na. Abangan namin kung ano yung update nyo dyan sa congressional inquiry nyo na yan patungkol dyan sa Rafi Tulfo in Action Foundation. Ayan mga kababayan, maraming salamat. Ano yung masasabi nyo sa mga kumbaga sa mga komento sa kwentuhan ni ng saganang mamamayan ni Congressman Marcoleta, sino pa yun, si Sir Nelson at saka yung si Sir Jen. Ayan, Jen to yung ano niya tawag dito eh. Kaya abangan po natin kung ano yung susunod na update nito, kung meron na ba silang gagawin at sana gawin nila para naman alam natin, kasi marami ng mga kababayan natin diyan na napahiya, mga nai-exploit nating mga kawawang mga kababayan na alam mo yun, iniisip nila na si Senator Rafi Tulfo lang talaga yung makakatulong sa kanila, pero hindi po si Senator Rafi Tulfo lang yung makakatulong sa inyo, lalong-lalo na yung problema nyo mag-away, mag-asawa. Please lang po, huwag nyo nang ibulgar yung kung anumang baho meron kayo. Daan nyo na lang sa barangay, mag-usap kayo. Huwag nyo na pong i-broadcast sa buong mundo kung anuman yung anuman ng lalaki o ng babae man yung asawa nyo. Bigyan nyo po ng kahihiyan at kahit yung dignidad nyo na lang. Diba? Kasi yan na lang yung kahit mahirap lang tayo at meron tayong dignidad is talagang ano tayo dyan. Meron tayong ipagmamalaki. Pero kung wala na tayong itinira, lahat na lang inano natin, ibinulgar natin, ano pa yung iharap natin sa mga tao. Ay, maraming salamat mga kababayan. God bless po sa ating lahat. Ingat po palagi.